Magandang umaga po sa lahat, Luzon Visayas Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, nagbabalik tayo rito sa aking munting channel po sa Milsoriano TV 29 po para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan. Magandang umaga po sa lahat ng mga kolektor, kung saan kayong panig ng mundo, lalo lalo na ang aking mga subscriber po, thank you so much po sa lahat. Kahapon po wala tayong vlog, yung aking baser dyan na nagsasabi na kung saan saan ako kumukuha ng mga detalye, ayan kung magaling ka boss. Ayan. Dapat sikat ka, hindi ka nandyan sa baba na lang nagko-comment kung ano-ano. Ayan. Kung sikat ka, hindi ka ano dyan. Gusto mo mag tayo tungkol sa coins. Ayan po. So magandang umaga po sa lahat. Ayan po. Hindi naman tayo nag-ano. Dahil sa ating basher na yan, akala mo yung Wala naman yata yung YouTube channel yan. So ang pag-usapan natin ngayon, mga mga numismatic at saka mga kolektor ng Pilipinas. Ang pag-usapan po natin ay word coins. Ayan po. Word coins po ang ating pag-uusapan. At wala tayong vlog kahapon po. Pasensya na at tayo may trabaho po. Ah, syempre ganun po tayo. Hindi naman lahat ng ano, pagkakato ni mag-vlog. Eh, tayo magtrabaho rin para magkapera. Ayan, at may pambiling coins. Ayan po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po ng Malaysia. Ayan po, pera po ng Malaysia, 20 cent po, ayan. Bank Nagara, Malaysia, 20 cent po, ayan, may bulaklak. Then, ayan po, ganda ng portrait. Kung tawagin ang bulaklak na po na yan, ang bariyaman ng bulaklak na yan is agong, ayan po, agong po. Bago tayo magsimula sa ating talakay, kilalanin muna natin siya, syempre. Issue Malaysia, Period Federal Republic, Constitutional, 1963 up to date po. Type, Standard Circulation Coins, Years, 1989 hanggang 2011. Value, 20 cent. Currency, Ringgit, 1967 up to date po. Composition po nito ay Copper Nickel. May bigat po itong 5.66 grams. May haba pong 23.59 mm. May kapal pong 1.75 mm po. Siyempre po, ang kanyang hugis po, pabilog. Orientation, middle alignment, number N-61658, reference number KM-52. Ayan po, ito pong 1991 na po ito, nagawa po ng Malaysia, ito po ay 17%. Kung ilang mintins naman po, ang ginawa dito, ito po ay 82,773,787 piraso po. Ayan. Mayroon ng presyo po naman dun sa ating mga numista no, dat kompo ang kanyang selling price po, may price na kung tawagin nila ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine 14, extra fine 14, almost uncollected 14. Ayan po. Dako naman tayo sa kanyang price kasi yan naman ang ating tinutumbok dito sa akin YouTube channel para ma at malaman kung magkano ba talaga ang kanyang halaga. Ayan po. Doon sa dumista.com po, may nagbibenta na nito ng 1.93 dollars. Mayroon na rin 1.87 dollars. Doon po sa ating ebay.com po, may nagtitindala po nito ng 106.26 pesos. Mayroon din nagbibenta nito ng 3 pieces po. Ayan, 3 pieces. Tatlong peraso po ang binibenta niya. Nagkakahalaga ng 1,704 pesos. Meron din tayo nakikita doon na nagtitinda nito ng 109 pesos. Ayan po. Ayan lang ang aking may bibigay po na detalye sa coins na ito kung magkano na talaga ang kanyang presyo po. Ayan. Kung mayroon po kayong mga ganitong coins, kung hinahanap ko nito, yung 50 cent. Ayan po. Kung mayroon kayong mga 50 cent, mag-comment po kayo dyan. At kung gusto niyo naman, doon kayo doon sa aking 8 po, Samuel Soriano TV29. Doon kayo po magbigay ng message sa aking FB page. Ayan po. So magandang umaga po sa lahat. Losong Visalize, Mindanao. Kung sa kayong panig ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.